So, welcome sa pinakaunang video natin sa video series ng paano bumuo ng racing quad. Uh, well, racing quad, freestyle quad, quad, drone. Yeah, for a normal FPV pilot, we call this quad. So, yun. Ano nga ba ang mga kailangan natin sa paggawa ng quad? Excuse me. So, first thing, kailangan natin ng frame. Okay, so itong frame na to is for 5 inches propeller, or we usually call it as 5-incher frame. So may mga ibang sizes din, like for 4 inches, 3 inches, I think even 2 meron, but I think 2.5 yun, 2.5 inches. And then meron din yung mga whoop class quads. So for now, we have our 5-incher quad frame. So ito siya, Alpha Master frame. Gusto ko siya kasi meron siyang thick na arm, so 6mm arm. Kaya naman ito yung choice ko kasi, for example, nag-crash, hindi siya ganun mabilis mabali. So unlike sa mga 3mm arm, yung thickness niya pag nag-crash, but balik ka agad. Well, of course, depende naman sa quality nung carbon. So yan, anyway, so this is our 5-incher quad frame. So what's next is our motor. So this is our brother hobby 2207 1750 kV. So buksan natin. Sa mga motor sizes, actually meron din 2306. Yung isang quad ko sa bahay is using 2306, but I went to 2207 because of some explanation I got from KababFPV na pagdating sa 2306, which is personally I find it myself na, well, kung ano yung napansin niya, ganun din sa akin yung 2306. Pagdating sa high throttle, medyo parang may curve na, so parang nabibitin na pagdating sa high. Well, malakas siya sa mid, ang kukontrahin mo yung momentum ng quad, so kailangan mo ng malakas na blip nung throttle mo, so andun siya sa mid going to high. Pero pagdating nga sa high, medyo bitin na. So hindi naman ako ganun kaano sa racing. I am more to freestyle, though medyo matagal na ako hindi freestyle. But yeah, yung 2306 ko, same findings. Medyo nabibitin ako sa high throttle, especially when you're nag-punch out ka, or yung biglang high throttle, gusto mong mabilisan pag sa yun. Anyway, si 2207, based dun sa review ni KababFPV, maganda siya. So I think from low to high, linear yung throttle mo, hindi ka mabibitin. So ayun, I'll post the video link na lang dun sa review niya, sa mga different sizes, different failings ng mga motor sizes. So anyway, 2207, which means yung 22 is a 22mm. Yun yung diameter ng stator. Tanggalin natin ito. Actually, I made a 3D printed protector, or yung stator protector, para hindi dumikit yung screw dun sa coil. So I actually made this protectors para lang doon. So ayan, yun yung stator natin. So 22mm yung diameter, and then yung 07 is 7mm yung height nung stator. So hindi siya height nung bell, kundi yung stator, yung nasa loob, yung sa gitna, yan, kung nasan yung coil. Okay, so yung 22mm, and then so hindi siya yung bell, kundi yung stator. Alright, so yeah, click natin to. Yan, so pag naglagay ka ng medyo mahabang screw dyan,
Yan, hindi tatama dun sa coil. Okay. So next thing we need is yung propeller. So ayan. So sa propeller, since 5-incher yung quad natin, we also need 5-incher propeller size. So yung 5 na yun, not sure kung na-explain ko na, yun yung size ng propeller. So 5, pag kunwari meron kang 2 blades dyan, so from tip to tip, 5 inches siya. So ang propeller natin is jump fan, Hurricane from KababFPV. So ang size niya is 51. Ayun, so yung size nung propeller natin is for 5 inches. So ayan. Next thing we need is, yes, of course, yung flight controller. And then ito actually si Diatone Mamba. Stock siya, so flight controller plus ESC. So meron na siyang ESC. Ito yung flight controller natin. And then sa gitna, doon sa baba, ito yung ESC. By the way, sa ESC natin, actually ito ay 4-in-1 ESC. Actually meron din yung individual ESC. So yan, pinuha ko lang. So ang kagandahan naman ng ito nga, nung 4-in-1 is mas magaan siya comparing to pag nag-individual ESC ka. But yung problem doon, pag nasira ang isang ESC mo sa loob, o pag nasira ang isang ESC dyan, papalitan mo yung buong board. So yun, magastos. Unlike pag nag-individual ESC ka, kung ano lang yung nasira, yun lang yung papalitan mo. So yun naman yung kagandahan nito. But again, mas mabigat comparing sa 4-in-1 ESCs. So ayun, ito yung flight controller natin, built-in OSD na siya. So ito pala 3D printed din. Actually ginawa ko siya para just in case na meron akong gustong ilagay sa ibabaw, naka-flat lang. So hindi siya parang basta didikit mo lang siya dun sa mga IC sa loob. So yeah. So tabi na natin yan. What's next? Of course, we have our camera. So we have our Cadex. Wala siyang OSD, I think, kasi wala yung parang remote niya. Unlike dun sa Fox series, which I usually use, medyo nagtipid lang ako. That's why I bought the Cadex camera. So nothing special, just our micro FPV camera. 1200 TVL. Meron din yung mga mas mababa, or yung mga concern nila na bakit hindi siya parang sa mga GoPro malinaw. Yun nga, dahil dun sa latency na yun. So mas mataas ang TVL, or yung mas mataas din yung latency, although hindi mo mapapansin yan dahil I think in microseconds lang yung latency niya. Well, for beginners, siguro pag experience ka na, doon mo makikita yung response o yung latency na yun. So yeah, medyo concerned din ako dito sa nabili ko, 1200 TVL. I hope hindi ganun kataas ang latency niya, kasi I usually buy lower than 1000 TVL. So yeah, and then ang pangit pa rito is 16:9. So anyway, what's next is our VTX, or yung video transmitter. So ito yung video transmitter natin. It's actually Ishin ATX03S. So andito nakasulat built-in mic, which is good, and then built-in smart audio na rin. So ibig sabihin nun, pwede ako magpalit ng channel, ng band, ng power nung VTX
sa OSD lang. So unlike dun sa mga ibang VTX, like what we have here, actually medyo luma na rin to. Meron siyang LCD. Yan, so meron din siyang push button. Doon ka pwedeng mag-adjust. So, ito wala siyang smart audio. So para makapaglipat ka ng channel or yung band or yung power, you have to use the push button. Okay, so one thing sa VTX guys, dun sa connector, kasi meron ako nakita sa buy and sell na meron siyang ishin na ganito kaliit, and then meron siyang antenna, pero ang nabili niya is SMA, so hindi niya magagamit unless gumamit siya ng adapter from IPX. Ito ang connector niya, IPX going to SMA. So be mindful pag bibili kayo ng antenna, make sure na naka IPS din yung antenna, like what we have here. Yan, this is our 5.8 GHz antenna, so IPX connector na siya. Actually maraming mga klase ng antenna. So ito hindi ko pa nakikita kung anong laman nito, hindi ko alam kung pagoda ba yan o ano. Ito is actually a clover leaf antenna. So search na lang kung ano yung clover leaf antenna na yan, pero mas prefer ko actually ang clover leaf antenna, or yung sabi nila mushroom, but I don't know. Clover leaf. Yan. So tabihan natin to ulit. And what's next is next thing we have is our receiver. So ito yung receiver ko. It's a FreeSky XSR. So may mas mga bago ngayon, mas maliit comparing to this one. Yung XM Plus is I think siguro half neto. Yan yung isang gamit ko sa bahay, naka XM Plus siya. So the difference is ito kasi meron siyang telemetry. So I think meron ding mas maliit na version ngayon na meron ng telemetry, but I am not sure. Pero since this is what I have, so yun na yung ginamit ko. So this is FreeSky XSR. I think that's it. Ano pa nga ba nakalimutan ko? So yun lang guys. I hope may natutunan kayo. I hope may na-pick up kayo. I hope may, I don't know. Anyway, thank you at nag-stay kayo na dito katagal. And yeah, enjoy, lipad-lipad lang. Thanks for watching.